Loh, Bin, asa man taron? Guys, nami nakaplagan din no sa nas tunga sa kuan ba bukid. Lo bitaw oh, asa man mangitag tindahan no? Oh, no, bukid ni diri, bukid ni sa naami sa Mitaka. Wala ni sila kanang kandri kanang balbacoa. Ah, magpaluto ka, muluto na kay Pilipinas. Pasin ani balbacoa tistingan mo, wala siguro uy. Basta muluto na lang yun na. Sige sige sige. Luto ganito sa kuan guro. Suto. Kinilaw. Kinilaw. So ito yung shop ni ate ha. Ito yung si ate. Yes. Tapos ito yung husband mo ate? Yes. Ah. Ay. So ito yung Pasabot man yan Tagalog. ah, makaintindi pala Tagalog si Gamay. Kuya. Gamay, gamay. Gamay. Nakapunta na pala ito Pilipinas, Kuya. Oo naman. Saan kayo sa atin ate? Sa Manila. Sa Malabon ako. Ah, Malabon. Yes. Matagal ka sa saan ka ba sa Malabon, Bin? Tagal ka ba? Hindi, Bulacan. Ay, Bulacan ka pala. Bulacan. Lapit lang yan. Bulacan dito sa Bulacan, maluyo ni kuan. Ah, ito naman. Ah, lalagyan pala siya ng itlog. Ayan. Tapos ito na yung order din namin na may meron na siyang wow, sarap. Ay, meron pa palang pakiyaki. Oo, meron pa. May takoyaki pa pala. Gagawa pa lang. Wait mo lang. Okay lang ate. Ah, yun lang pala. Patong. Lo, saan ka Dubin? Ah, kita mi kuan dili ba tindahan nga kuan. Unsa man? Ah, Pilipina o kuan. Ah, si ate? Oo, Oh, may- ito si ate. Ate, Kasama ano ba tong name po nitong tindahan? Ine. Ine. So, andito kami sa Ine, Hello. no? No? So, Yoroshiku. ang mga tinda nila po is ito. Oh, ito yung mga tinda nila, Okonomiyaki. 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 So, ito yung Yan. ipupunta kayo. Oh. Ito yung mga menu nila, oh, mura lang. Oh. Located po ito sa Mitaka po ate, no? Kita ka. Okimicho. Okay. Miyoshi. Oh. Oh, ito yung mga I-ano lang nila saan to? Sa Google. i-search nyo lang. I-search nyo lang, no? Sa Google. alam Kasi pangan, Ben? Ini. Wow, ini. Oh. Meron din silang, nagtitinda din sila ng Bento. bento. No? Tapos dito rin, meron din silang Pambata. tapioca o ice cream. Yung si Chika dito yung. Oh, pwede nga yung dali natin. No? Kita ko nyo yung in-order namin. So, nag-order kami ng yan. Ganyan maggawa ng okonomiyaki na or Japanese pancake. Yan. Kinjo. Oh, ngayon, bayaw niya yung Ano? yung mayor doon sa amin ngayon. Magusto ko kasi to. Ito ate, maliit kaysa yung sa udong. Kapatid niya ang mayor. Kasi yung malalaki, ang hirap lunukin. Ito, mga Hindi, ito sa amin maliliit lang din yung budong. Ah! Ano din siya, payat din siya. Ah, Alam ko next. yun, ang hirap kung ano maubos, diba? Sa amin din, mauubos mo. Kasi payat din siya. Next time pupunta kami Oo, dito. try mo. Anong sa taas? Itlog yan? Ano? Itlog ba? Itlog? Itong sa taas niya? Ano yan? Ito? Oo. Ito to? Oo. Ano siya? Yung Para siyang- ano, Yung, butter. para yung trademark, yung trademark ng Japanese pancake. So, ka ba, hindi ka ba nakatikim yun? Hindi. Ah, iba yung sa'yo. Kumain na ako eh. Pero hindi ko alam kung ano. Oh, nilalagyan na no? Ano ba? Ito na eh. Ano ba ngayon? April, di ba? May, June, May. Yes po. Start ako ng halo-halo. Ah, yan. Oh, pasyal kami dito ate. Oh. Oo, pasal kayo. Bigyan ko ng gusto niyo sa labas pag mainit. Hindi dyan sa labas. Tambay-tambay. Tuloy na tuloy. Mula ito dito. Right. So guys, ito na yung order namin. So visit kayo no? Visit kayo dito sa shop nila ni ate. Yes. No?
Sa ina. Ito pala. Ay, Yan, meron kayong sabis. ay. May ano kami, may Oh. previous kami. Yes. Ay, maraming salamat ate. First Yes. So, ano yung tindahan mo ulit ate? Ine. Saan po located? Pasyal kayo dito. Sige po, Pag bye-bye. gusto nyo ng Philippine food, ato, one day before, pwede kayong mag-order sa akin. Okay po, maraming salamat ate. Thank you din. Bye-bye. Kaya manalin yan? Apo. Oscar sama desto. Ay, dapat din uy. Dalam go. Ay, okay na ate. Okay ka lang? Okay, bye-bye ate. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Uy, balik kayo ah. Opo. Tawag kayo. Magdala kami ng marami. Mga tropa. Sige po ate. Bye-bye. Ingat kayo ha.